Pinalalahanan ni Vice President Leni Robredo ang mga butante na mas kilatising mabuti kung gaano consistent yung posisyon ng mga kandidato sa darating na 2022 national elections ukol sa usapin ng West Philippine Sea. Sa kanyang pagbisita sa Iloilo City kamakailan, iginit ni Robredo na mula noong mapanalunan na ang Pilipinas ang karapatan sa teritoryo sa West Philippine Sea sa bisa ng ruling ng United Nations Arbitral Court noong 2016, ay pirmi at hindi nagbabago ang kanyang posisyon tungkol dito na dapat ay kilalanin at sundin ng lahat ang naging desisyon ng korte at ganito ang dapat naasahan mula sa susunod na presidente ng bansa. Bukod pa sa pagiging consistent, sinabi ni Robredo sa kanyang paninindigan sa mga isyu, binigyang diin ng vice presidente kung gaano kahalaga ang mga lingkod bayan, lalo na ang pangulo ng bansa ay dapat malusog din ang kanilang pangangatawan. Dr. Bong is full of shit. Bakit? Kasi di ba nga, nag-announce siya mag-withdraw. Di ba? Magkoconnect-connect yan. Hintay lang kayo. So, mag-withdraw daw. Nag-announce Bonifacio Day. Tapos yung mga ano, yung mga Super Bongo fans, parang, oh my God, supreme sacrifice. And I was like, girl, supreme sacrifice? Okay, sige, bahala kayo. Walang basagan ng trip. Alam mo talaga, ano, ipilabas ka ng ebidensya na inipit ang budget. So maglalabas ako ng ebidensya na hindi inilabas yung pera? Adik ka, girl? Negative pregnant? Ganon? Maglabas ako ng ebidensya na hindi ako nabuntis? Ano yun? Sabi ni Kuz with Boost, TP matulog ka na. Ikaw ang papatulogin ko. Okay, ban. Moving on. Tapos ano? Ganito. De, kanina sabi ko, is full of shit. Kasi sabi ko, sabi mo, aatras ka, hindi ka naka mag-withdraw ka para daw hindi magkagulo-gulo ang mga supporter ni Pangulong Duterte. Tapos, ang depresya, mag-o one week, actually one week na, hindi ka pa umaatras. Tapos ngayon, bigla kang press release. Kamo, wala naman deadline yung withdrawal. Ah, so maangas ka pa. Tapos ako kako, oh, sige, maasim siya, ha? Sige. Kaya lang, hindi ba, ang sabi mo, ayaw mo ng disunity. Tapos, mula doon sa panahon na... So sa palagi mo, yung ginawa mo ngayon, hindi pa rin disunity yon. Sa palagi mo, nag-unite na kami dahil sa announcement mo ng supreme sacrifice? Guys, ha, recall ha, Hindi po supreme sacrifice yung ginawa niya. First, it was just an announcement of an alleged supreme sacrifice. Eh sasabihin, OTP, 4% lang naman, 5% lang naman si Bongo, ba't katakot-takot dyan? Yung sa kung manana, kung patas lang ang magiging eleksyon, wala akong kabay, hindi naman mananalo si Bongo eh. Wala eh, kita mo lahat ng survey, kahit anong side ng fence, wala naman panalo si Bongo. Real talk lang. So, bakit ako umihilat siya ng ganyan? Kasi ang pinakamalaki kong issue, bawat labas niya, sinasangkala niya si Pangulong Duterte. Ginagatasan niya yung political capital ng presidente. Ayokong bumaba si Pangulong Duterte na tinotolerate na, hindi darating yung panahon na kamumuhian siya ng taong bayan. Hindi darating yun eh. Ang ayoko lang, yung dumating yung panahon na deadmahin siya ng taong bayan, itolerate na lang siya ng taong bayan imbis na mahalin. Kasi in fairness to him, he did his best. There are a lot of limitations. For example nga, wala siyang choice kundi panatilihin si Duque dyan. O nga pala, hindi niyo po ba alam? Check nyo, page po ni Pebbles Duque, director yun ng PCOO. Pebbles Duque, anak yun ni Gonzalo, pamangkin po ni pamangkin sa kapatid ni Secretary Duque. Nakita mo, sobrang bongo yan. Alam mo, totohanan dyan, pag nanalo si Bongo, himementain niya si Andanar at saka si Duque. So good luck na lang po kung ano mangyayari. Yung mga Dengbaksha victims dyan, yung mga nagdemanda sa Dengbaksha, good luck sa inyo. Good luck sa inyo kung umusad yung kaso ninyo dyan. So anyway, punto rito ganito. So bakit yun yung una kong issue? Ang pangalawa kong issue, yung una kong issue, yung lagi niyang ginagatasan si Pangulo, uubusin niya, hindi po infinite. Hindi po walang katapusan ang political pogey points ni Pangulo, nauubos din yun.
Ang diferensya, imbis na si Pangulo ang gumamit ng sarili niyang pogi points, political pogi points para sa kanyang sarili, ang gumagamit si Bongo. Doon ako naiirita. Tapos ang gusto mo maging presidente ka ng Pilipinas, eh sarili mong paa, hindi ka makatayo. Tapos ngayon, pangalawa kong issue, yun nga ano, i-maintain niya si Andanara. Si Andanara kasi, okay lang, chuwariwap lang yun eh. Si Duque ang issue ko eh. I-maintain niya si Duque. Napanood nyo na ba si Duque? Hindi nyo ba alam ang pinagagagawa ni Duque? Ang health secretary natin, hindi siguro, baka next, pag nanalo siya kunwari, hindi naman siya health secretary next administration kung tsumamba si Bongo. Baka ilagay siya sa ibang portfolio para doon naman siya magkalat. At ang pangatlo at pinakamahalaga kong issue, yung totohanan lang, the fact of the matter is, wala silang ginawa kay Andy Bautista. Hindi nyo ba alam? Diba 2016, ipoprobe ang Smartmatic? Tapos nagkaroon pa ng Comelec. Tapos na nagkaroon pa ng recommendation for prosecution laban kay Andy Bautista. Nakita nyo ba kung kinansel man lang yung pasaporte ni Andy Bautista ngayon? May ginawa ba ang Duterte administration sa Comelec? Iyon ay despite the fact na dumalo daw sa Malacanang si Andy Bautista. So ano punto ko? Hindi ko sinasabi na mandudugas si Bongo sa eleksyon. Pero hindi ko mai-discount yung possibility na yon. O totohanan lang eh. Yung kay Dennis Uy na yung Epto Logistics. O di ba kabakas niya si Dennis Uy? Kasundo niya yan. O sa palagay ninyo, sino ka, kung nagkasubuan na, sino? Kung halimbawa, matapos yung election, ini-imagine ko lang ha, kung ako talaga tarantado, ang gagawin ko talaga, mananalo ako sa election, magwawala ang tao. Tapos sasabihin ko, nationwide lockdown. Merong halimbawa, Zeta variant, parang ganon. Walang lalabas ng bahay for safety reasons. O paano pa kayo magra-rally? Wala na. Diba? Pwede mong gamitin pandemya eh, para hindi makagalawang tao. Diba? O tanong, simpleng tanong, tanongin nyo si Bongo. Ba't hindi nyo kinansel yung kay Andy Bautista na passport? Ba't nakakawala pa siya ngayon, sinisiraan pa Pilipinas? Ba't nyo hinayaang mangyari yan? So anyhow, sumabalik tayo rin sa kwento. So kanina din natulog ako. No. Sa TP question, nabanggit mo kanina na no choice si PRRD na tanggalin si Duque as DOH secretary. Bakit po kaya? Tanungin nyo si Bongo. O hindi ba nakapaligid kay Bongo si Duque? Tao pa nga ni Andanar si Pebbles Duque. Pamangkin ni Bongo. Pamangkin ni yung mga nagkakalat doon. Hindi nyo ba nakikita yung connect? So anyhow, ikaw kanina, natulog ako. Tapos pagising ko, chinek ko yung cellphone ko, nakita ko may missed call na private number. Alam nyo yun guys, pag naka-private number ka, di ba normally pag may tumawag sa inyo, lalabas yung phone number? Hindi. Pag tumatawag sa akin si Senator Bongo, private number yung lumilitaw, hindi mo makikita yung phone number niya, so hindi mo siya matatawagan pabalik. Pero meron siyang Viber. Siguro private number para hindi matrace, para hindi nakatap, para secure. O di sige lang. Nung una kasi, nung pag-private number lang, hindi ko iniisip na siya agad yun. Kaya lang, 15 minutes pagkatapos na mag-miss call, nag-message sa akin, nag-miss call sa Viber ko, yung assistant niya. Doon po sa assistant, shout out, girl, huwag kang mag-alala, hindi ako naiirita sa'yo. You're just doing your job. At principal mo si Bongo. So, I mean, hindi ko pinapersonal yon. Real talk lang. Hindi kita papangalanan. Hindi ko pinapersonal yon because you're just doing your job and somebody has to do the job. So, gets ko yan, girl. So, wala akong sama ng loob sa'yo. So, anyhow, mabalik tayo. So, Bongo attempted to call me afternoon live. Kaya lang, sabi ko naman, nung pagising ko, text ba ko ba to? Ano pa ba pag-uusapan namin? Wala naman siyang kwentang kausap. Gets nyo?
Ano pa pag-uusapan namin? Kakausapin niya ako, sabihin na naman na magkakampi tayo, RJ, ganyan, hindi naman tayo ganyan. Wala po akong pakialam kung kakampi niyo ako o hindi. Ang tingin ko talaga, nagkakalat kayo. I mean, Senator Bongo, in all fairness, alam niyo, masakit lang sinasabi ko ngayon. Masakit lang sinasabi ko ngayon sa inyo. Pag pinakinggan to, tapos in-report sa inyo nila Pebbles, nila Martin Andanar, masakit pakinggan. Pero mas mabuti na, na may nagsasabi sa inyo ng ganito. Kesa yung sinasaksak kayo sa likod. Sa palagay nyo ba, itong masakit na sinasabi ko, ito na yung pinakamasakit na sinabi tungkol sa inyo? Hindi pa, sir. Mas, kung maririnig nyo lang yung mga LGU official pag nakatalikod sa inyo,